Hello guys! So magandang hapon sa inyong lahat. Today is December 2 and ang gagawin namin, magpapapalit kami ng gulong ng sasakyan. Ayan, so ayun nga, si Kuya Whe, yung aming resident mechanic. Thank you sa kanya kasi naayos yung sasakyan. Although saka yun, may mga nakita pa kasi siyang problema na maaring maging problema ko rin sa mga susunod pang araw. Kaya mas mabuti na ipapalit na namin yung gulong, dahil kung hindi baka daw maputokan kami ng gulong sa daan kasi sabi niya malapit na daw yun. Timing na lang ang kulang bago mangyari yun. Kaya ayun, nag-decide na kami na papalitan na rin yung gulong syempre. Tapos sa dami na ng mga pinalitan namin, yung gulong papalitan na rin namin. Kaya ayan, medyo malaking gastos na din, pero hopefully sulit naman. Nasa labas lang ako today, naglalakad para mag-withdraw. Ayun, bali ang kukunin daw namin na gulong ay yung brand na Arrivo. Sabi nila bagong labas lang daw yun, galing UK. Ayun sabi nila bibilhan namin. And ayun, 1,750 ang isa, na ang size is 14. Kaya yun, bali 7,000 agad, diba? Ganun kabilis ang pera kapag meron ka sasakyan. Parang tumadaan na sa kamay mo. Anyway, yun lang naman ang update sa ngayon. Papakita ko sa inyo mamaya yung mga process at pinagdaanan sa sasakyan sa pagpapalit ng gulong. Andito nga pala ako sa GMA ngayon. Hindi yung GMA 7 GMA yung lugar, General Mariano Alvarez, Cavite. Kasi dito kami nakatira. And thankfully may mga shops din dito para sa mga sasakyan. Sana yung sa Arrivo na tire maka-discount pa tayo sa tulong ni Kuya Whe. Ayun. Magkano yun? 1,428. Number yun. Tre, binablog ka na. Wakto yung punta natin.
naman yung ano namin, pinuntahan for the gulong. Ayan, kasama pala si Kuya Whe. Ayan.